So guys, siguro isa sa pinakamalaking problema natin ay storage. Una natin pag-usapan ng mga content creators at mga photographers. Pag-usapan na lang natin ikaw at ako as normal people. So marami naman tayo photos, syempre family gathering, nanganak si panganay, nanganak si bunso, then mga birthday gatherings, mga Christmas gatherings, may mga videos, may mga pictures, ang dami niyan. Grabe. Then of course, meron mga documents na kailangan natin i-store, mga importante na mga files, ang dami niyan. May mga movies, may mga videos, and of course, may mga music. Sobrang dami niyan. Ako, meron pa akong mga games ng Nintendo Switch na gusto ko ilagay, mga backup. Grabe. Lahat yan, kulang ang aking hard disk. Sinasabi ko sa inyo. The most meron ko sa bahay is 2 terabytes. That's just 4 terabytes all in all. And makita nyo, pulang-pula na siya kasi ang dami kong nilalagay. Kada event, may pictures. Siguro kakain yan at least 500 MB kada event. So, sabihin natin mga 4 kang event, 2 GB na yan. Then, patong-patong na yan, dire-diretso na yan. Siyempre, every now and then, meron mga movies, videos, ang dami kong nilalagay. Until one day, sasabog na lang siya. Boom! Puno na. Ano gagawin natin? Pumili na naman ng hard disk. Another external drive siya. So, patong-patong na hard disk mo. 3, 4, 5. Siyempre, hindi siya practical. Ito yung bagong technology na tinatawag NAS. So, ang ginagawa nito is to compile everything into one station. Para siyang mini computer. Meron siya sariling processor, meron siya sariling memory and RAM, and meron siya sariling OS. What's nice about this one is pwede mo siyang isama sa isang drive. And what's best is, para siyang cloud. Punta ka ng US, punta ka ng China, punta ka ng Canada, pwede mo siya i-access anytime, anywhere, as long as may internet ka. And hindi pangit ng connection mo sa bahay. So, ang daming klaseng modelo ng NAS from Synology, no? Ipopost ko sa link below para makita nyo iba-ibang model. Ang meron ko is a very basic one is para for the ordinary you and me. Kasi mga iba nag-review, mga 4 drives, 6 drives, ahalin naman natin yun. Maka 10 terabytes na ito, I guess it's more than enough for us, di ba? Ako, ngayon, ang setup natin is 12 terabytes. Ako nga pala si Richmond and welcome back to my channel. At kung hindi ka pa nagsasubscribe sa channel ko, ano pa inaantay ninyo? Mag-subscribe na kayo. So nakita nyo dito sa harap ako, meron tayong Synology DiskStation DS220 Plus. And kaya nito mag-host up to 2 hard drives. Ngayon, meron dito tayo sa kabila ko, sponsored by our friends from TOSHIBA and proudly made in the Philippines to mga guys. Isasalpak natin to, no? May dalawa tayong 6 terabytes dito. Tuturuan ko kayo paano ikakabit dito sa NAS na to habang ina-unbox natin. Then further, explain ko sa inyo kung anong kinagandahan ng NAS compared sa external hard drives and mga USB thumb drives na frequently natin ginagamit pang-backup ng ating mga files. Tara, let's go! So, pagbukas natin itong box na medyo malaki-laki, yun, bigat. So, andito ang ating disk station. Medyo may kamukhang UPS siya, no? At first glance. Ito, guys. Kita natin, no? Parang siya mukhang UPS. And sa likod, mas lalo mukhang UPS kasi meron siyang exhaust. Halos ganun na ganun din ang itsura ng UPS ko, no? Pero ang kinaibahan lang dito is meron siya LAN port and USB drive. Then, of course, dito mo ipapasok ang iyong power. Then, sa pagbukas ko, dito mo ilalagay ang 2 hard drive na 6 terabytes sa akin, no? And makita mo dito yung logo ni Synology. Kasama nga pala sa box niya ang kanyang power cable, 2 RJ45 na LAN cable, and ang kanyang power adapter. So guys, para matanggal ito, pupush nyo ito, then hihilain nyo ito para lumabas yung bay ng hard drive 1. Ganun din, push para lumabas yung bay ng hard drive 2. So pag sinalpak ko dalawang hard disk na ito, I'm pretty sure na more than enough storage ito sa akin, 12 terabytes. I mean, lahat ng videos ko na in-upload ko sa YouTube, lahat ng mga iba-ibang files ko, mga pictures na ginagamit natin for vlogging, I'm sure more than enough space na to for the meantime. Siyempre, kung hindi kasya, bibili tayo ng bigger hard drive.
So itong Toshiba na hard drive natin, no, and it's really proudly made in the Philippines. Matagal na gumagamit ng Toshiba brand, and it's really known for their quality. Since mga grade school pa lang ako, binibili ko mga IDE na portable hard drives, lahat yan made by Toshiba. And lahat yan made in the Philippines. Proudly Pinoy made, no? Proudly assembled in the Philippines, to be exact. So ngayon, bubuksan na natin yung hard drive. So, hawak na natin si hard drive number 1. Good. Oh. Ano to, no? NAS 300. And itong model na to, no? NAS N300 by Toshiba, 6 terabytes. Build talaga siya for purpose ng NAS, no? Kasi yung most likely read and write to all throughout the day, kailangan mo yung talaga reliable. So, yung mga normal na hard disk natin sa kinakabit sa ating mga PC, hindi naman sila laging read and write. So, ito mas kailangan mo talaga mas durable, no? Parang yung mga sa mga CCTV. So, 24/7 talaga on call. Mabilis lang siya, sobrang amount to. Tatanggalin mo ng mga sa sides. Pag salpak mo, i-clip mo lang siya. So, wala na siyang screw na kailangan, no? Unlike sa desktop, talagang kailangan mo pa i-screw para hindi matanggal. Pero ito, clip lang. Okay na. So, wala ka nang kaproblema. So, in order to insert it back, i-make sure mo na kita mo kung nasaan yung port niya. Dahan-dahan mo itutulak. Then, snap. So, may port number 1 na tayo. No? And next, of course, i-unbox na natin yung pangalawang hard drive right now. So, there goes the second one. Same lang din siya, no? NAS N300 by Toshiba. So, gawin na ulit natin. Tatanggalin lang natin to, itong nasa side. At kabilang side. Yun. Next thing to do is ikabit si hard drive. Ganun lang. And then, i-clip na natin. At kabila, i-clip din natin. Ganun kasimple lang, no? Okay. So, next, kakabit na uli natin dito. So, meron na tayong dalawang hard drive na nakakabit dito. So, meron na tayong 12 terabytes. Next, ipipila natin to. Parang cellphone lang. Good. Oh. Ha? May faceplate na tayo. Sasara na lang natin. And we're ready to go. Next is to set it up. Habang nasi-set up, kukwento ko sa inyo, no? Yung difference ng NAS and external hard drive, kung bakit mas reliable to, mas importante to para sa inyong mga data, for your small businesses, and for your blogging. Lalo mga very storage dependent na mga business. This is something that you should invest. Yun ang masasabi ko sa inyo right now. So right now, let's get it on para i-set up na ito. So bago natin ikabit tong NAS sa ating modem router, meron pa tayo isang i-unbox. Ito, masasabi ko sa inyo, isa sa pinaka-importanting element na hindi siguro nasabi sa inyo ng ibang vloggers. Siguro ako lang na medyo meticuloso sa mga ganitong bagay, no? Ito ang tawag nating UPS. So, nakabili tayo ng UPS. Ang tatak niya, Prolink. So, medyo matagal ko na ginagamit itong brand na to, no? And subok ko na, tested ko na sa aking mga PC, sa aking mga ibang peripherals na kailangan ng backup power. So, sa atin dito sa Pilipinas, alam naman natin, hindi stable ang kuryente. Lalo si Meralco, knock-knock, hello Meralco, biglang magba-brown out, biglang magwewelga, biglang magpa-power shortage, biglang itong barangay mawawalan ng kuryente, mamaya next week itong barangay na mawawalan ng kuryente, sobrang hindi mo ma-predict. So, kailangan natin ng backup power para ma-shutdown natin ng properly bago magtuluyan mag-brown out ang ating NAS. Alam mo guys, anong pinaka-danger pag biglang nag-brown out ang itong NAS, no, yung mga hard disk. So, habang nag-write siya or nag-read, biglang brown out.
there's a chance, big chance, na makokorrupt na yung mga data. Pretty sure na ang hirap i-recover mga data. Well, for sure, kaya naman. Pero it will take days and siguro sa ibang mga expert, madali lang yon. Pero gagastos ka na naman para i-recover yung data. So, itong sinasabi ko sa inyo na UPS, hindi naman siya ganong kamahalan. No? So, I'll post the link below kung magkano ko siya nabili. And tara, buksan natin para makita natin kung anong itsura. Like tulad ng kasabihan, no? Better be safe than sorry. Or meron pa isang kasabihan, mas maganda ang prevention than lunas. So ito na, medyo mabigat din ng UPS. Tulad nitong NAS, no? May kabigatan. Kanina sabi ko siya, no, medyo kamukha na ng UPS eh. Itong yung NAS natin, no? And true enough, halos magkamukha lang sila, no? Baka kabaliktad pa tayo eh. So sobrang bangag natin sa umaga. Kamala natin ng iisa lang sila. Oh, di ba? Oh, di ba? Di ba sila magkamukha lang? So, very, very simple lang ating setup, no? So, all we need to do is to connect yung power cable natin papuntang dito sa UPS. Connect na natin itong power sa likod ng UPS. Then, ang ating LAN cable, ikakabit natin sa modem router. Then, ang ating RJ45 na LAN cable, ikakabit natin sa ating router na si Globe. Globe. So, ayun, na-connect na natin. Next is to hit our PC, then tuloy-tuloy na itong show na ito. At ganito ang itsura pag bagong boot up ng inyong NAS, no? Ipe-press ng mga roughly 2 seconds ang power para mag-boot up. Then pag boot up niya, makita mo lahat ng ilaw halos naka-on na. Probably ang next question sa akin is, paano ito mag-shutdown? And wala namang nakita sa ibang vlogger no, na nagtuturo how to shutdown yung NAS natin. Very, very simple lang yan. There are times na bigla magkaroon ng emergency, bigla ng brownout sa Meralco, pero naka-UPS naman tayo. Pero it roughly lasts you around mga 15 to 20 minutes. Paano mag-shutdown? Ito. Pipindutin mo ang power button for 2 seconds ulit. Then, tutunog siya. Mag-shutdown na siya mag-isa. It takes roughly mga 15 seconds para mag-totally shutdown sa mga matay lahat ng ilaw. Para nang tayo nag-shutdown ng ating mga laptop sa mga desktop. Ganun kasimple lang yan. So tara, i-set up na natin ang ating Synology NAS. So ngayon mag-start na tayo mag-setup, no? So all we need to do is go to find.synology.com. Then pagpasok natin, magsisearch siya ng device, no, na naka-attach sa ating network or sa ating router. Then, so habang nag-aantay tayo, no, i-breakdown lang natin ang specs nitong DS220 Plus. So meron siyang Intel Celeron na J4025 na dalawang core up to 2.0 GHz, no, and burstable siya up to 2.9 GHz. So meron siyang 2 GB of RAM, then expandable siya up to 6 GB ng memory. Then maximum na may dalawang hard drive na pwedeng ikabit. Then Ethernet, meron siyang dalawang port na Ethernet and dalawang USB 3.0 na port. Then ang surveillance niya, kaya na up to 25 surveillance. And what's nice is meron siyang kasamang 2 years na warranty. So ito, nakita na natin, no? So find your Synology NAS, nakikita na dito sa atin na meron siyang model name na DS220 Plus na nakakonect sa ating network. So i-connect lang natin, i-agree lang natin, then continue. So next, pupunta siya sa sa web assistant para tulungan tayo mag-set up netong DS220 Plus natin. So click na natin setup, then install this station manager DSM. So install lang natin, understand lang natin, okay? So mag-aantay lang tayo ng saglit. Ifo-format lang niya ang partition ng ating hard drive. Okay, so it may last up to roughly 10 minutes. So, kunting pasensya lang. So, habang nag-aantay tayo, no? So, bakit nga ba natin kailangan ng NAS? So, kung wala ka sa office or wala ka na sa bahay, gusto mo may access sa mga videos and data mo. Siyempre, hindi naman kaya ng iyong cellphone, no, na roughly 128 or 256 gig of storage lang na mag-carry ng ganong karaming data. Then, of course, ano yung mga mabibigat? Definitely mga videos.
yung mga clients mo biglang hihingi sa inyo ng mga videos mo, ang hirap. Hindi mo kaya lahat isaksak sa iyo phone, di ba? Kahit mga thumb drive mo, hindi rin kaya. So, kung meron naman kayo cloud storage, like Google Drive, kung magbabahid ka naman ng monthly, ang mahal. Pag pinagsama-sama mo at the end of the, siguro mga 3 to 4 years, masasabi ko sa inyo, ang mahal. Might as well, bumili ka na lang ng NAS. Sa'yo pa yung, yung storage. Then, ito pa isang pinakamalaking problema kung bakit mas maganda ang NAS kaysa sa mga external hard drive. So, sabihin natin meron ako hard drive 1, 2, 3. So, hindi ko alam itong video na to sa ko nilagay. So, sasaksak ko muna hard drive 1. Then, aantay natin. No? Maghanap. So, isasaksak natin ang hard drive 1. So, hanapin mo. Wala yung video dito. Punta ka sa pangalawang hard drive. Sasaksak mo. Then, wala pa rin. So, mag-aantay ka na naman. So, pangatlong hard drive. So, it takes a lot of time to look for your files. Di ba? Siyempre, hindi tayo efficient pag gano'n ang nangyayari. Then, of course, pag masyado tayong umaasa sa ating external hard drive, no? Sabihin natin, nalaglag mo habang ginagamit mo or nasunog, hindi mo ma-recover. Siyempre, masisiraan ka naman sa iyong mga kliyente, di ba? Kung sakaling meron kang naipangako ng mga files na isi-send mo, then bigla may nangyari, wala kang backup. Ayun, talagang magkakaproblema ka nga talaga. Or siguro, meron kang mga videos ng kasal ninyo, na very, very precious. Na, syempre, ayaw mo naman mawala. Then, biglang nalaglag, nasunog, o na-aksidente, hindi mo ma-recover. Or, if ever man na-recover mo, ang mahal. So, syempre, iba ang ready na naka-backup sa ating NAS. So, next na natin kailangan gawin is bigyan ng pangalan itong server natin. So, next step gagawin natin is maggagawa tayo ng sarili nating Synology account para makapag-connect tayo sa ating NAS na nasa bahay anywhere around the world. So, next, i-accept lang natin ang terms and condition. So, ayan, makita natin ang ating Quick Connect ID. So, maganda sa atin, i-drag natin sa desktop or picturean natin para maalala natin yung Quick Connect ID natin. So, ayan. You are all set na. So, hindi pa nagtatapos yan. So, i-format pa natin ang hard drive natin para ma-fully utilize natin ang ating NAS system. So, makita, ito yung pinaka-basic na parang Windows siya, no? Dito sa NAS. So, kita natin tip number 1. Andito lahat ng mga packages, no? So, yung mga ibang applications nandito. Then, ito yung control panel. Ayan. So, makita natin ang system health natin. It's healthy. So, next natin is to go to the storage manager para i-configure natin ang ating hard drive. So, pagpunta natin doon, check natin si HDD or SDD. So, naka-initialize din dalawang hard drive natin, no? So, like what I said kanina, meron tayo dalawang 6 terabyte. So, syempre, definitely, hindi naman sila as a whole isang 6 terabyte. So, right now, set up natin ang volume and RAID type ng ating hard drive. So, click on volume, create. So, sa pag-create ng volume, ang highly suggested ko sa mga new users is the quick installation guide. Pero definitely, sa akin, medyo babaguhin natin konti. So, magko-custom tayo. So, create a new storage pool. So, magka-create tayo ng bagong volume. So, higher flexibility ang pinili ko. So, meron tayong 5 choices, no? So, it's SHR, RAID 1, Basic, JBOD, saka RAID 0. So, tatry natin si RAID 0, no? Para i-combine ang dalawang drive natin. Then, next, okay. So, makita natin, yung dalawang drive natin naging nagsama sila. So, naging halos kulang 11 terabyte ang usable storage ko dito. So, apply.
So, nag-create na siya right now ng volume 1. So, pinagsama na yung dalawang volume ko, no? Ayan. So, natapos na natin ang ating creation ng drive. So, meron na tayo right now isang halos kulang-kulang 11 terabyte na hard drive. So, next, tuturuan ko kayo paano mag-create ng isang user. So, dito, pwede kayo mag-create ng ibang user. So, sabihin natin gusto mong bigyan ng access ang iyong anak. So, create ka dito. Then, ipapasok mo lahat ng data dito. Just like what we did kanina. So, right now, gusto natin kumuha ng isang shared folder. So, kiklik lang natin ang file station. Then, sinabi niya, wala pa naman tayo bagong folder, no? So, sabihin natin, Gadget, Sidekick. Okay? So, wala na description. So, ilalagay natin sa volume. So, right now, ilalagay natin sa volume 1. So, create lang tayo. So, hindi na natin siya encrypt, no? Ayan. So, nakapag-create na tayo ng isang shared folder. So, okay. So, sa file station, ito na yung ating shared folder. So, what we can do is, i-click lang natin. Isang video, isang quick video. Then, ita-drag in na natin sa ating shared folder. So, yan. So, lalagyan natin, no? So, always override. So, ganun kadali lang, no? I-upload na niya ang iyong video sa iyong shared folder na pwede mo i-share sa iyong family members. Ganun kadali lang gawin. So, ayan, nakapag-create na tayo ng, ng folder. Then, next thing to do. So, ngayon, pwede natin tingnan ang package center, no? So, ang dami natin pwede install, like itong photo station. Para mabilis mo ma-share ang iyong mga photos sa family members na pwede mag-access. Then, as well as, meron pa tayong nakikitang... So, ito, meron pang isa. Ang audio station. Parang siya video station, no? Pero ito, purely for music lang. At parang meron kang bit-bit na unlimited na storage ng Spotify, wherever you go. And nandito lahat ng mga favorite music mo. So, para sa mga vloggers, ito, magagamit mo nito ang WordPress. No? So, it's a very, very, very useful pagdating sa mga gumagawa ng vlog. Okay? This is very, very useful. So, ayan guys. Nakita na natin kung paano mag-setup ngayon ng Synology NAS. And, masasabi ko sa inyo, very easy lang naman siya, no? It just takes time to learn kung ano mga features na meron niya. I-maximize natin to our advantage. Depende naman kung anong klaseng usage mo gusto. Kung mahilig ka sa videos, o mahilig ka sa music, mahilig, or you need backups, or vlogger ka, it depends on what you need ang iyong setup dito sa inyong Synology NAS. So guys, ayan na nagtatapos ang video natin. So nakita na natin ang kakayahan ng NAS. Hindi lang yan, marami pa siyang features na pwede gawin. Yung nakita nyo is just a small portion lang ng kayang gawin ni NAS. And ako, si setup ko definitely para sa pamilya ko and para sa mga content na ginagawa ko. Para hindi maging clutter ng aking storage. Ang daming hard disk sa patong-patong. Hindi mo na alam kung may hard disk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Ang dami nun. Magkakalat-kalat lang yun. Siyempre in the future, pag kailangan ng more storage, papalitan ko na yung hard disk. Gagawin ko dalawang 12 terabytes. So I guess, another expansion yun. Lalaki na ang storage ko. Definitely. So ayun, I hope may natutunan kayo bago tungkol sa NAS sa mga backup ng storage. And if you like this video, don't forget to like, subscribe, and click that bell icon para hindi nyo ma-miss sa mga videos like this and mga educational videos dito sa aking channel. So I hope sana makita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Paalam!